kung sakaling ikaw ay maiiwan sa rapture. Alam mo ang dahilan kung bakit ka naiwan. O kung hindi mo alam, sasabihin ko sa'yo. Dahil hindi ka naniwala na sapat na si Jesus at yung ginawa niya sa krus para maligtas ka. Kasi naniwala ka, ang paniniwala mo si Jesus plus works plus baptism plus ganito, good works, ginawa mo siyang sukatan ng salvation. Kaya ngayon, pag dumating yung time na yaon, na ka sa rapture, I hope maalala mo ang video nito. Ang dahilan, you don't believe in the finished work of Jesus alone. Kaya alam niyo, alam mo, alam mo ba yung kanta? Alam niyo po ba yung kantang In Christ Alone? my hope is bound. Ngayon, That, that, that simple song says it all. Says it all. Nabubulol na ako. Kaya, pinakamaganda habang church age pa. Kasi talagang paniwalaan mo man kay hindi. Alam niyo po bang maraming nagbabash sa mga dispensationalist na kagaya ko? Marami rin nagbabash sa mga kagaya ko na pre-tribulation. Okay lang, bash kayo, bash. At alam niyo po ba ang isang pinakanadidismaya ako? May isa pong grace preacher daw siya, kuno. Tapos nagpapatites. OMG. Tapos, <laughs> hindi lang nagpapatites. Hindi rin siya naniniwala na may tatayong muli ang third temple. At ang worst, yung isang kaibigan niya na pastor ng institutional church, hindi po naniniwala sa rapture. Ano yan? Biniro nga siya ng isang pastor din eh, nasa institutional church din yun. Sabi niya, Uy, Brad, parang ayaw mo nang, mag, ayaw mo nang dumating si Lord sa ang nagpapayaman ka ng husto sa mundo. O, yun po ang dahilan, nagpayaman na sila ng husto sa mundo. Pero ang tanong po, pinagkatiwalaan ba nila si Jesus? Nasapat na si Jesus? For salvation. Pero pag may dagdag ka diyan, mahirap po 'yan. Hmm, ako po. Ito pong gusto ko pong sabihin sa inyo. Para mapasa masarap tsurang isang tao, isa lang ang dahilan. Si Jesus lang ang pinagkatiwalaan niya sa salvation niya. Wala nang iba. Kahit hinahatulan mo yung taong yun na parang itong taong ito ay may ugaling hindi maganda Pero kung nagtiwala yan kay Jesus alone, mararapture yan Yung mga ipinagmamalaki mo yung kabaitan mo, ipinagmamalaki mo yung ginagawa mo para kay Lord, maiiwan ka. Kasi nakabase sa works mo yung pagsama mo ika sa rapture. oh Kaya sabi ko po kanina, bakit maraming hindi naniniwala doon sa pre-trib? Anong gusto nila? Dumana sila ng mid trip Yung isa naman daw, wala na raw rapture. Ano yun? Ma Magulo. Kaya sabi ko po, ang pinakatamang view na rightly dividing the scriptures ay ang pre-trib. Di po ba? Parang sabi nung isa sa akin, napaka-convenient kasi niyang tinatawag na pre-trib. Parang gusto lang ninyo masarap ang buhay ninyo. Of course, gusto ko masarap ang buhay namin. Siyempre, mahal kami ni Jesus. Hindi niya kami ang sumuong sa tribulation at saka sa great tribulation. Ngayon, kung gusto mo, ikaw na lang. Huwag mo akong isama. Ayaw ko. Kasi ako, mahal ako ni Jesus. Iniingatan niya kami. Mga kristyano kami. Nagtiwala kami sa kanya. At marami akong verse diyan. Unang verse, we will not suffer wrath. At sa akin, sapat na po yun. Ano pang gusto mong marinig? Okay? So, hindi naman po mahaba itong balak ko sa video ito. At ang masaklap po nito, pag naiwan na po sa rapture, hayyan na po si Antikristo, pipilitin kayo magpatatak. O, kung medyo duwag ka, magpapatatak ka. May impyerno ka na forever. May forever, yes, sa impyerno. Yan ang mangyayari sa'yo. O, ngayon, kung pinagkatiwalaan mo si Jesus lang talaga para sa kaligtasan mo, mararapture ka. Hindi ka, ma hindi ka na mapupunta rin sa alanganing pamimili or choices or choice kung anong eh, pipiliin mo magpapatato ka tatuto ay tatu, tatu. <laughs> magpapatatak ka ba ng 666 yung 666 po ngayon ay microchips no or pipiliin mong magpapugot ng ulo para kay Jesus talagang may pre-trib Talagang totoo yan. Talagang may dispensation. Sa dispensation nitong tribulation, ang pamamaraan ng kaligtasan, hindi na salvation by grace alone. During the time, sa great tribulation, ang salvation ay kailangan mong maniwala kay Jesus plus papugot ka ng ulo mo. Kasi, without the shedding of blood, there will be no remission of sins. Alam naman natin yan, eh, ba? Malit maliit pa lang tayo, mga nasa Bible school pa lang tayo, nasa Bible, sa ano tawag dito? Sunday school pa lang tayo. Naririnig na natin yung mga verses niyan. Kaya, please lang po, please lang, ano? Uh, trust Jesus alone. Hindi lahat ng humahawak ng Biblia mapapasama po sa rapture kasi karamihan po dyan nananangan pa rin sa kanilang mga gawa or works. Pero mahal ko po kayo kaya may video ganito. Okay, thank you and Jesus truly loves us all.